Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning. Kumusta po? Okay lang. Sumasagot ka. Palagi ko pa kayong pinapakinggan sa kotse Ang ginagawa ng mo boss dun? ko. Okay. Lalo na sa programang Mga katas ng nakalipas. itago niyo na lang ako sa pangalang Roland. Roland. Isa po akong driver. Basta driver? Babaero. Aray mo, pakat. At ang boss ko po ay isang 4M. Matandang mayaman, matagal mamatay. Grabe ka. Dahil po totoo, nakatatlong stroke na po. Buhay pa rin siya. Ba't parang ayaw mo? Nagtataka lang po. Masaya naman po ako, pero may sikreto pala siya. Chicks. Yan ang nga sinasabi. Hindi sikreto yun. Alam ng lahat ng Aray mo! driver yan. Aray mo! At kapag gusto ni boss na lumabas, alams na. Dinadala ko siya sa kanyang paboritong bat cave. At dun ko po nakilala si Mina. Yun ang pinakapaborito niya sa lahat. 26 years old, matangkad, bata, sexy, maganda. Yung boss ko po, matanda na eh. Napakahilig niya talaga. Kaya pa? Kaya pa. Mapapasana all ka na lang. One time, napaka-traffic. Habang nasa loob kaming tatlo ng kotse, nasa likod po silang dalawa. Doon na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Isang araw, nagmamaneho sa... Oy, Roland, tagal pa ba yan ang traffic naman? Huwag ka Oh, na, boss. huwag mainit yung Grabe, ulo mo. Huwag na mainit yung ulo mo, love. Love naman eh. Ay, ano gusto ko talaga sa'yo lang. Bakit, Aray mo, sarap hawakan talaga. ko muna ha. Ayan, hawak para mo, ganahan ka sa aray. work mo today. Ay, ano gusto ko, aray ko. Love, gusto ko ng Chanel na bag bago. Ano yan? Chanel to, Chanel 7. Pili ka lang. Love naman yan, luma ng joke mo eh. Sige, kainin kita, tapos pengin Chanel bag. Aray, ay, gusto ko lang. Grabe ang sexy talaga ni Mina. Oh, nakikita ko na yung color pink. Grabe. Ay, hindi ka lang. Kumatong ka ng aray. Ay, teka lang. Ay, Roland, huwag kang lumingon, ha?
Pag lumingon ka, patay ka. Nakaharap pa rin yung ano yung Wala, rear boss. mirror eh. Ayusin mo yung rear view, itaas mo. Sige ho, boss. Sayang naman. Tataas ko na. Grabe. Lumingon na yung mga taga... May taxi sa gilid ko, lumingon na yung driver. Sana all! Sana all! Ay, magkabay. Kita ba tayo sa loob, Roland? Ay, hindi boss. Tinted po to, boss. Oo. Sabi ko, dalhin mo to sa Banawi, papinturahan mo ng itim yung bintana para hindi Di ba makita. mayaman ka lang? Ayaw mo siya Bakit makita tayo sa Pilot? loob eh. Sinabi ko pa, Pilot. Ansal! Ansal yan! Sige lang, boss. Naman Papaano ko po ulit to, boss. Yan. Gusto ko. Oye. Sana all. Grabe Love talaga. talaga. Ang kulit-kulit mo. Isa pa nga. Sige. Dali, isa. Diba? Ikaw naman sa ibabaw. Pagod na ako eh. Ay, sakit na ng rayuma Ayaw ko. nga pala. Hindi ko talaga lang. Grabe ka talaga, boss. Dahil pinasaya mo ako, ito na yung regalo ko sa iyo, apartment. Dito ka natitira. Ha? Love? Oo. Talaga? Huwag ka na doon sa Hindi na tiyahin ako mo. Hindi na ako. Huwag ka na doon sa tiyahin mo. Dito ka na. Ha? Mahal na mahal mo ko, Ay, no? basic, Love yun, basic. Chanel. Huwag mong kalimutan. Ginalingan ko kanina. Ay, di ka na. Stoy Roland. Yes, boss. Yung mga ano nito, yung kumpleto ng gamit nito, may rep, may TV, may appliances. Love, may wifi na? Meron na yan! Meron na. Kompleto na yun, madam. Sipag mo naman. Ikaw, Roland, lahat nag-asikaso. Thank you, Opo. Roland, Opo. Ang bait naman Sa ni akin ka Roland. mag-thank you ako nag-aspis Pero ka siya na. ang nag-asikaso. Mag-thank you ka naman sa tao mo. Ay, bayad ko yan eh. Suldado yan dapat lang. Thank you, Roland. Ang walang galing mo ano pa. talaga. Si Thank boss you, po love. talaga. Ay, yan eh. Si boss po talaga yan, ma'am. Mahal na mahal ka niyan. Basic. Yan ang gusto ko si Roland. Ano, masaya ka na? Ha? Sobrang saya ko, love. Ang laki nitong unit. Binyagan na natin. Oh, Andito sige. na tayo eh. Ikaw, so andyan si Roland, di ba? Ako. Roland, lumabas ka muna. Mm. Idingit natin siya. Boss, excuse mo na ako, boss. Sige, boss. Ano ka na dito, Daddy? Lan. Ay, Sana all. Hoy! Sana all! Sana all mayaman. Ganun talaga yung boss ko. Pero sa lahat ng naging babae niya, Colantis, yun yung pinaka-paborito niya. Pero byudo na si boss, kaya sana all. ilan ba babae niya? Total. Siguro po mga 3. Dami din, no? Pero yun ang pinaka-paborito niya. Ganyan ba talaga mga lalaki pag may pera? Basic. Okay. Eh si boss naman po, hindi po siya techie na person o kasi nga makaluma. Pag nagpadala po siya ng pera, pang allowance po, ako po yung taga-deliver. One time, nagpatid siya ng 30K. Dito na ako sa pintuan. Pindutin ko na yung doorbell. Sino yan? Silipin ko na nga lang. Oh! Oh, Lan! Naku, sorry, naliligo ako. Lumabas lang ako ng banyo. Sorry mo, nakatapis ka pa pala. Oo, sorry. Hindi, Bakit? aabot ko lang tong pera galing kay boss. Teka lang. Aw, sweet naman ang love ko. Pabilang na lang, ma'am, kung Hindi, okay na yan. Ah? Okay na yan. 30K daw po eh. Hiningi Thank nyo, may you. bibiling ka lang daw sa palengke. Oo, may bibili oo. lang ako. Pero, Lan, pwede ba magpautos? Ay. Kasi, hindi ko alam, Sige, wala naman akong lakad. nag-grocery ako. Opo. Nakalimutan kong bumili ng
ng pansit canton. Nag-craving ako ng pansit canton. Pabili naman. Tsaka soft drinks, please. Pansit Canton? Samahan mo na ng malunggay pandesal. Please, please. Pansit Canton? Oo, please. Soft drinks? Papakanton ka, oo. Sige yo, akong Tapos bahala. gawin mo ng, sige, ganito na lang. Dahil inutusan kita, gawin mong 4, tag-2 tayo. Dito ka na kumain. Pagluto kita. Busog pa ako, mami. Ha? Busog pa ako. Sige na. Bili ka na, dalian mo na. Dali. Ha? Susumbong kita pag di mo ko sinunod. Ay, wag po. Huwag niyo po Sige ako na, sumbong. bili ka Sige na, po, bili ka bibili na. po. Okay, wait kita ah. Sige, ano ka lang dyan ah. Matatapos na to, kumukulo na. Sorry, ito lang, hindi kasi ako domestic type ng babae. Hindi ako palaluto ng mga gulay-gulay. Pansit canton na Ay, oo, kaya ko. mahilig din po ako sa Pansit Canton, ma'am. Ayan. Kain tayo. Ano gusto mong panoorin? Mag-Netflix tayo? Ay, di ako mahilig manood, Nelson, ma'am, ang gwapo mo, no? Sino si Nelson Roland? Ay, Roland pala. Sorry, dati kasing driver si Oo, Nelson. si Kuya Nelson. Opo. Yun kasi nag-retire na yun eh, kasi yung anak niya umuwi ni. Sorry. Pero ang gwapo mo, Roland, no? Anghang na ano. Po? Ang gwapo mo. Tandaan na rin ako. Sarap mo namang humigop ng pansit canton. Sarap mong kumain. Sarap mo. Sana ma-experience ko. Charot. Ma'am, Hubarin ko na tong bra ko. Roland. Ayan. ma'am, ba't ka naghubad dyan, ma'am? Huwag mo takpan yung mata mo. Para sa'yo talaga to. Huwag mo takpan. Ma'am, huwag po. Roland. Ma'am, teka lang, ma'am. Baka maalaman tayo ni Walang boss mo. CCTV dito yung boss mo. Walang hindi ko pina-install kasi ayokong binabantayan niya ako. Kasi nakakasakal eh. Sige na. Pero, Hindi ma'am, ako kasi kahapon. Budget ako kay boss nito, ma'am. Hindi ako nasarapan kasi kahapon sa kanya eh. Sige na. Ganun ba yun? Sige Pero na. baka mabudget ako kay boss. Baka malaman Walang niya. makakaalam. Tayong dalawa lang. Talaga? Tatanggayan mo ba ako? Hindi, siyempre. Hindi. Stay. Mamina. Roland. Mamina. Fatay na, Kolantits. Paano ka pa iiwas? Matapos nun, nasundan pa. Tuwing naghahatid po ako ng allowance niya, meron talagang nangyayari. Hindi po alam ng boss ko yun, nagigilty nga po ako eh. Kaso, Wow! nahulog po yung loob ko kay Mina. At tuwing magkasama kami sa loob ng kotse, kaming 3, Gusto ko talaga Diyan to. ka na naman Pag nakahawak. traffic, gusto ko talaga yung Yan, traffic nakahawak. talaga. Basa na ba? Uy! Kakainis. Boss. Baka kita tayo sa labas, boss. Ano kita? Di ba sabi ko, ibalik mo sa Banawi to? Huwag mo intindihin yan si Lagyan mo Roland. lang. Love. Hindi Love, lang gusto ko ng 3M, 5M para makapal. Love, gusto ko ng Gucci. May bagong sapatos sila. Love. Ma'am. Baka pwedeng sa ano na lang, apartment nyo na lang yung gawin, ma'am. Kasi nakikita tayo ng ibang driver, oh. Mahiya naman kayo. Anong problema ni Roland, Love? Ewan ko dyan. Ba't yan ang iyalam? Sabi ko, huwag ka lumingon. Isara mo yung rear view mirror. Boss, kahit isara ko to, boss, kita kayo sa labas. Mahiya naman Love, kayo. nakakawala ng samod si Roland. Mag-usap mo na Uy. nga kayo. Uy, Magbibihis na nga ako. Huwag muna, huwag. Nakaka-bad trip yung driver mo. Hindi naman si Junjun nandoon. Lagi naman talaga malungkot yan. Ha? So, meron naman. Wala. May sinasabi ka? Wala. Kausapin mo muna yung driver mo. May problema yata. Uy. Ireregla. Hoy, ikaw, ba't ka ba nangingialam? Ha? Boss, sorry, boss. Kung ano gusto kong gawin dito, kutsi ko to, wala kang pakialam. Naintindihan mo?
Hindi alam ka eh. Huwag, tama na, love. Tama na. Okay na. Sabi mo kausapin ko, ano ba talaga? Tama na. Huwag naman ganun. Okay Bad na. trip ka. Pag uwi na lang ng apartment, doon na lang tayo, ha? Sige, buti Mahal, naman. love yung Gucci ko, bago sapatos, Oy, ako bahala. Thank you. Dahil po yun sa selos ko ng tits, gagalit ako. Humingi naman ako ng tawad kay boss, pero nung naghatid ako ng pera kay Mina, ayan yung allowance mo. Nagdadabog? Anong meron? Ilang araw na mainit lagi ulo mo, Meron. Kailangan pa bang i-memorize yan? Anong meron? Anong problema mo? Nasa loob din ako ng kotse, oh. Hoy! Tapos, naglalampungan kayo dun? And? Anong end? Ano ako? Ha? Ulit mo nga, anong ano ako? Driver? Last time I check, driver ka pa rin, alalay, chipipay. Grabe ka. Ganun lang talaga tingin mo sa akin? Eh ano ba? Ano ba pinasok mong trabaho? Oh, driver ako, pero mahal kita. Baliw. Ba't ka na utot? Roland, umalis ka na kasi hindi ako natutuwa sa sinasabi mo. Magkikita kami mamaya ng love ko at ayoko may mababad trip sa akin dahil may Pwede ba? Gucci ako na hinihingi. Aalis na lang ako sa kanya. Hindi ko na kaya eh. Pwede ba? Alin ang hindi mo kaya? Nagjo-joke ka. Nagsiselos ako. Ba't ka nagsaselos? Ba't mo ako mahal? Walang tayo! Mina, magbago ka na. Tayo na lang magsama. Magbumungo tayo ng pamilya. Oh, ano tapos? Anong papakalamon mo sa akin? Tsaka sa anak ko? Magtatrabaho ko sa May iba. pang Gucci ka ba? May pang Chanel ka ba? Wala. Anong maihita ko sa'yo? Alikabok? Mahal? Nabubusog ba ako sa pagmamahal? No. Di mo kaya nga isang kape ko na Starbucks eh. Ganun talaga babatingin mo sa akin. Oo. Lumugar ka. Alam mo, lumugar ka. Driver ka lang. Mina. Mabuti pa sa loto, may pag-asang manalo. Di tulad sa'yo, imposible. Prinsesa ka, ako'y dukha. Sa TV lang naman kasi may mangyayari. At kahit Metro's #1 Love Radio Basic!